Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's vlog guys, ang gagawin natin is mag-question and answer na galing lahat ng question dun sa Facebook friend ko na kailangan kong sagutin lahat ng yun. And mag-unbox tayo ng TV and cellphone. Ito po yung cellphone. Ito po yung TV. Ang TV po, ang brand po niya ay Samsung. So, hindi ko po alam kung anong uunahin ko, kung tanong, yung mga tanong na sagutin ko, or mag-unbox ako nito. So, parang mas maganda ay proceed muna tayo dito sa mga tanong. Pag naubos natin to, saka tayo mag-unbox. So kung may napapansin kayo doon sa likod, naugong yung electric fan kasi nakatutok masyado sa akin at malapit siya sa camera. So let's get started! So yun guys, proceed muna tayo dito sa question. And unang bola. Ang pangit ko sa camera, napapansin nyo yung mukha ko nagtutukap kasi may ginagamit ako. Soon, i-reveal ko kung ano yung ginagamit ko. Pero yung mga friend ko sa Facebook, alam na kayo kung ano yun. So, unang bola. Sino kaya? Ayan. From kay Kirby Medala. From Kirby Medala na sa GC namin siya. Ang tanong niya po is, ano ang motivate mo sa mga taong gustong mag-vlog? Ang motivate ko po sa mga taong gustong mag-vlog is, go lang, push nyo yan. Kung ano yung nasa puso nyo or kung ano yung gusto nyo gawin, ay gawin nyo. Kasi hindi natin alam kung, malay nyo, yun na yung daan natin patungo sa magandang kinabukasan. Meron pa po siya isang tanong. Sorry sa mga sagot ko, parang tanga. Nag-uulit ka ba ng underwear? Actually, oo, kasi minsan kapag tinatamad ka ng maligo, nag-uulit naman ako kasi wala nga namang hindi ka mag-ulit kasi yung nawawala. Alam, hindi ka mag-ulit. Alam, araw-araw bibili ka ng mga bagong underwear. So, nag-uulit ako. So, next question. Bola. Kirby, hi, shout out. Shout out, kamali. Pogi po yan. Pabebe. So this is the next question from Jaisel Baryon. Shout out kay Jaisel. So paano ka natutong mag-makeup? So natuto po akong mag-makeup sa YouTube din kasi nanonood ako ng mga vlog ni Michelle D. So super idol ko po si Michelle D. Doon natuto ako kung paano mag-apply ng kung ano-ano, mag-apply ng mga product na afford mo lang, yung kaya mo lang bilhin. And natuto din ako sa mga nanay-nanayang kong Becky. Natuto ako doon. Lagi nila akong sinasama sa mga makeup gig nila, mga big pageant, yung katulad ng dito sa lugar namin, binibining nauhan. Ganon. Ay, meron pa pala isang tanong. Bakit ayaw mong mag-diet? Eh, mas bagay naman ang saktong weight lang. Kaya ayaw kong mag-diet kasi marami na akong stretch mark, yun. Eh, kapag lalo akong nagpapayat, lalong lalabas lahat ng ano ko. So, mas gusto kong ganito, mataba. So, next question tayo, proceed. Okay. Ay, sorry YouTube, char. Hindi ko po pinipili, kinakalog ko nga. From Erica May Eduardo, hi nak, shoutout sa'yo. Anong gusto mong baguhin sa sarili mo? Tingin ko naman wala na. Wala na akong gustong baguhin sa sarili ko. Parang ano na, kontento na ako kung anong meron ako. Next question. Ano yung mga sagot ko. Napuputol yung ano. Oh my God! Wow! Pag nagpe-play, pag nagpe-play, napuputol, umuulit. Nainis na ako. Ilang take na to. So, next question. From Rain Mosquito. Bakit mo naisipang mag-vlog? Kaya naisipan ko pong mag-vlog. Actually, mag-iisang taon na ako. Kukunti pa yung subscriber ko. Kaya guys, please subscribe.
Naisipan ko pa mag-vlog kasi bakasyon dati, May 29 noon. Wala kami magawa kaya nag-vlog kami nung pinsang ko. So, yun. And, sino daw po yung inspiration ko sa pag-vlog? My family, oh my god, my family, char. Ang inspiration ko po is my friends, my family, and my country, char. Yun, madami. At ito pa po yung isang tanong niya. Sino ang mas may kasalanan? Yung sumuko o yung may pagkukulang? Feeling ko po yung may pagkukulang kasi hindi naman po susuko yung isang tao kung wala kang pagkukulang sa kanya, di ba po? Next question. Nadali naman ang tanong. Walang hirap-hirapan niyo dyan. From Ayla May Hebres. Best memory na kasama mo ko, yung nasa kantin tayo, yung agawan ng upuan, utusan kung sino bibili, yun mga best memory ko na kasama ko. Ikaw. Ay! Nasipa ko yung baklang-bakla set. So yan na putol ulit. Tuloy natin yung question ni Ayla. Hanapin ko lang. Sa ating magkakaibigan, sino ang pinakamagaslaw, maingay at makulit? Feeling ko si Ayla Hebres. Char. Wala akong maisip kasi hindi naman ako natingin sa ano ng mga kaibigan natin. Depende kung may mali silang nagawa. Yun, ako naman kasi ayaw ng sagot ng baklang po. So, madami pa po ito. Madami pa pong bubunahin natin. Kinalog ko yan, ha? So, from Daniel Jeric. What is the longest English word you know? English ang tanong. The longest word, edit ko na lang to. Crickets, walang mag-ano pa ako ng cricket. Ma'am, pwedeng skip ko muna to. Later ko na sasagutin, ha? Skip ko muna yun. Wala ko na yun. Bakla lang taon. Floral. Sponsor po ng Floral. Okay, ano. Yan. Next question from Axel Jan Lima. Ba't ang cute ko? Kasi, cute ka. Cute ka talaga. Strict ko nga lang jowa mo. Char. Meron pa po dito tanong si Axel. Dalawa po yung tanong niya kasi sinama ko yun para may pampagulo. Ito po yung jowa, speaking of jowa ni Axel. Ayaw niya po sabihin yung pangalan niya kaya nakalagay dito is RLND Ferrer. Paano ko daw minomotivate ang sarili ko? Motivate ko, loading ako, guys. Skip ko din to. Mamaya, malay nyo, magandahan kong sagot ko dun mamaya. Bakit ko minomotivate yung sarili ko? Skip ko lang yung mga tanong nyo. Guys, sorry. Sorry dun sa jowa na Axel, di ko masyado masagot. Mamaya ako masagot yung promise. Ito muna tayo sa mga... Next question. From Tresha Joy Kaiga. Masaya ka ba nang nakilala mo ako? Oo, syempre. Kasi ikaw yung dahilan kung bakit ako nakilala sa Southwestern, sa school natin. Dahil ako yung gumawa ng costume mo nung lumabang ka ng pageant. Ako din yung nag-makeup sa'yo. Kaya medyo nakilala ako doon na magaling ako sa mga ganung bagay. Sino sa feeling mo, sa mga kaibigan mo, pinaplastik ka? Di ko masabi kung pinaplastik ba nila ako. Bahala sila sa buhay nila. Next question. Feeling ko uulitin ko tong video to. Alam ko na yung mga sagot. Next question. Guys, kukunti na yung sa tanong. From Zaira Jeanette Mapoy. Shout out sa'yo, Zay. Paano magka-jowa? Hindi ko po alam. Sa akin pa tinatanong. Paano magka-jowa? Di ba may crush ka? Landiin mo. Sinasabi ko sa'yo, makukuha mo yun. Next question. Landiin ko dito. Basta't may crush ka, landiin mo lang. Para makuha mo. Sinasabi ko sa'yo, makukuha mo yan. Ang bangon, garap. Kakakalog na. From Axel Jadilima Ale. Nakakaganda ba ang pagba-vlog? Oo, tingnan nyo naman ako. Diba? Nakakaganda talaga. Next question. Ang ko, medyo
wala ako sa mood kasi mag-iisang taon na po ako. Pero kung di pa po yung subscriber ko, baka naman. Si Lovely, hindi ko pa nababasa dito. Ang ingay po ng kapitbahay namin. Tanong, Google. Ingay sobra. From Diane Faith Fernandez. Bakit binibigyan pa ng chance yung mga taong nananakit sa'yo ng paulit-ulit? Kasi po, kung hindi mo bibigyan ng chance yung taong mga nananakit sa'yo ng paulit-ulit, ay, kaysa sa iba niya gawin yun. Siyempre, sanay ka na. Hindi ako magaling. Sanay ka na nasasaktan ka. Loading ako. Yang, hindi parang binibinibinibinasa. Pwede mo hindi siya bigyan ng chance, pero nasa iyo yun kung bibigyan mo siya ng second chance. Kasi, kung yung nagawa niya nung una is kaya niyang baguhin, magagawa niya yun. Kung hindi naman, bahala na siya sa buhay niya. Storage full na po ako, kaya bilisan natin. Next question from Tutut. Kay Raymond Atienza. Shout out po kay Raymond. May boyfriend ka na? No comment, bebe. Kasi ikaw ang boyfriend ko. Tik! Char. Wala po. May hinihintay. Char. Next question. Bisa na natin. Lobat na po ako. And, no storage. From Jebsen Kasapaw. Ano ang vital statistic mo? Ang vital statistic ko po is matulog lang. Char. Yun. Wala akong masagot. Vital statistic, matulog. Last one question and this. Hindi ko pa nababasa si Lovely. From Aubrey Ilagan, ano ang mas prefer mo? Long hair or short hair? Sa totoo lang, alam po ng mga kaibigan ko yan. Ang gusto ko po ay short hair. Ang gantong short hair lang, parang Dora. Ayoko po nung medyo mahaba na. Pero depende po yan sa panahon. Ay, meron pa pala. Anong klase ng damit ang mas comfortable ka? Sa akin po is yung oversized na damit. Kasi malaki na ako, alam nga mag-fit pa ako. Pero pag fit po yung suot ko, mas nakakapayat tingnan. Pero pag oversized, lalong mal. Pero mas bet ko ang oversized kasi nakakagalaw ko. Last one. Lagay ko lang yung mga question kung nabasa na nung una. Lagay ko lang guys. Para mabilis ang ating vlog ngayon. From kay Ferrell po, ang minomotivate ko po sa sarili ko is pagpatuloy ko lang tong ginagawa ko dahil for the better future. Char. Para po sa akin to eh. Kaya, diretso lang. Tapos po dito kay Daniel Jeric. Ikaw ha, Daniel Jeric ha. Tutoy. Yan, sabi ko sa iyo. Ang hirap ng tanong mo. What is the longest English word you know? The longest English word you know I know is beautiful. Beautiful. Because I'm beautiful. Longest word. Yun, beautiful. Beautifulest. Beautifulist. Yan, sabi ko sa'yo. Ulitin ko tong vlog na to. So yan guys, nakalimutan ko yung kay Lovely kasi naputol yung video. So nakalimutan kong sagutin yung tanong niya kung dax daw po ba ako. Depende po yun kung kasi mataba po ako. Si Lovely po ay may YouTube channel. Ito po. Paki-subscribe na lang guys. Thank you. So mag-unbox na tayo guys. Mag-unbox na tayo. Ito po yung TV. Ang bigat. Yan. Ito po yung TV. So, unahin natin to. Sige, buksan natin muna. Buksan natin to. Giveaway ko na lang kaya to. Pamigay ko na lang. Total mayaman naman ako. Char. Wala kang pera. Bibigay ko na lang to sa bebe labas ko. Shit. Ako ay ni bakla. May manual po siya. Manual. Dalawa.
So, mamaya ko na napapakita. Dito muna tayo sa TV. So, ito pa yung TV. Baka naman, Samsung, mabibigyan ng TV, char. Sponsor. So, buksan na natin yung TV. First time ko po mag-unbox dito sa channel ko. Kaya guys, please subscribe. Sorry, Katin. TV. No. Guys, may papanoodan na po ako sa Taiwan. So, this is the op. Oppo ATS! Bagong brand ng phone. So, tanga ako. Tanga. So, papipag-giveaway ko na lang po. Pamamain na lang po. Itong Oppo A3s and ito pong Samsung na flat screen. Pamain na lang po. At, bibigay ko sa inyo. No bayad. Ako na po magagastos padala dyan. Basta't pamain lang guys. Pamain. Hindi ko na may basta. Basta guys, pamain lang po ha. Shoutout po dun sa mga nanonood. Hi sa inyo. So, bye-bye. Alam ko, so kung bago pa lang po sa aking channel, please subscribe, like, share, and click notification bell para every upload ko ma-notified yung aking mga video. Gusto po, David. Isang taong ka na, wala ka pang natutunan. Bye-bye guys. Thank you for watching. Baby,